Hi everyone! Ang gawin ko ngayon ay nilaga. Ano nilaga? It's a Filipino boiled beef soup. Usually, prepare ko itong nilaga ko pag madaming bisita ko from the Philippines. Pagod na pagod sila from a long flight and gutom. Gusto-gusto nitong nilaga. Okay? And then, minsan, ang mga anak ko din, ni-request nila to. Saka minsan sa party, gusto din niya, Connie, gawa ka naman ng nilaga mo ulit. Okay, why not? So, it's a process pag gumawa ko ng nilaga. Ginagawa ko, prepare ko muna yung mga meat the day before. Pinapalambot ko sila. Ano mga ginagamit ko na mga karne? Ang beef na ginagamit ko ay beef brisket. Ito mga 3 pounds yata. Mga 3 pounds to. Okay? Isang package. And then, gumagamit din ako ng beef ribs kasi gusto ko buto-buto. Masarap yan. Diba? Masarap yung broth from the buto-buto. And then, para mas masarap, lagyan mo ng tendon. 2 pieces of tendon lang to ginawa ko. Siguro mga ilang to? Mga 2 pounds lang to. Okay? So ngayon, ang gawin mo, i-boil mo sila. Pero pag magpa-boil ka, in a separate pot sila. Kasi ang beef brisket, mabilis siya maglumambot. Compare with the buto-buto. And then, of course, ito, ang tendon naman, may smell siya. Okay? So, i-separate mo siya. So, ang broth ng dalawa dito ay ginagamit mo sa soup mo. Okay? But this one, di na kailangan. So, isa-slice mo siya into cubes, itong brisket mo. Tapos ito, ikakat mo dito. Ito, hindi mo na kailangan i-cut bago mo i-boil. Pero after boiling, that's the time mo na siya ikakat into small pieces. Ito na yung mga meat na binoboil ko. Pinap-simmer ko siya hanggang mag-tender. Okay? Una-una, ito yung ating na beef tendon, litid. It will take medyo 2 to 3 hours, medyo matagal tong litid to. Okay? So, ginawan ko, pinaboil ko kanina sila lahat. The first boil, itanggalin mo ulit, wash up mo siya kasi para mas malinis ang broth niya. Okay? Pero sa litid, hindi mo gagamitin yan. Ang ano niya, yung broth niya. Okay? Palambutin mo siya, 2 to 3 hours. Itetest mo siya kung malambot talaga. Okay? Yan. Look at this. This is the tendon. Okay? Brisket natin. Okay? Din-cut ko into cubes. Okay? Medyo malaki siya kasi pag luto na yan, medyo lumiliit yan. Okay? This one, masadali lang ito. It will take an hour. Pero iti-test mo lang siya kung talagang malambot sa fork mo. Okay? And then, ito naman ang akin na beef ribs. Medyo ito matagal. Mga 1.5 hours to. Okay? 1.5 hour to. Okay? Pero as I said saying, iti-test mo lang siya na i-fork mo siya kung talagang malambot na. Okay? Yun na yun. Hi everyone! Balik na ako. Remember, kagabi, ginawa ko, pinalambot ko yung mga karne ko. So, ang mga karne ko ngayon, after na pinalambot ko siya, nilagay ko siya sa refrigerator. Okay? Tapos, kaninang umaga, ginawa ko, tinanggal ko yung mga taba, mga residue niya, nasa on top ng pot. Okay? Tapos, sinave ko yung mga broth niya. Kasi yan ay ihalo natin sa nilaga natin. Okay? So, the first, ito muna. Sabihin ko muna yung mga ingredients ko. Ang recipe ko pala, makikita mo at the end of my video. Okay? So, here. Ito ang mga ginagamit ko. Of course, alam natin beef brisket, ribs, tsaka tendon, which is the litid. And then, meron akong corn, sweet yam ang ginamit ko. Ibang tao ginagamit na kamote. Pero I'm sorry, ang ginagamit na potato. Pero gusto paborito ko kasi kamote. And then green beans and then the cabbage. Okay? So now, start natin ang oil. Okay? Yes. Ang oil muna. Okay? So medyo mainit na, be. Tapos, onions ko. Okay, onions. Maggisa tayo. Onions. And then after that, pag nag-clear na siya, ayan, ilagay ko na yung mga ang garlic natin. Ngayon, tingnan natin. Okay, po muna konti. Okay, narinig nyo? Bango dahil sa atin na garlic. Okay, tapos kung ready na siya, ilagay ko na yung mga meat. Ang brisket natin. Ang
ating ribs. Okay. Tapos, kasi iluluto pa yan eh. And then, ang akin tendon. Okay. Ang ginawa ko pa sa tendon, slice ko siya na maliliit. Kasi masarap yan. Okay. Ito, itsura niya. So, yan. Lutuin muna natin. Ito na. Okay, ang garlic ko, salt and pepper. Lagyan na natin. And then, so, ready na. Ilagay ko na yung sabaw. Wait, i-mix ko muna. Ilagay ko muna yung mga, mga broth natin na nakuha ko from the pagpa-tenderize ko sa mga meat natin. Okay, madami ako na save na broth. Masarap to. One more. Yan. Meron pa. Okay, tingnan natin. Ayaw ko naman mag-overflow, no? Tingnan natin. Okay. Let it stay mga 10 to 15 minutes. I-check mo lang siya. Okay? Pag nag-boil na siya, that's the time lagyan natin ang iba ingredients natin. Okay? I'll be back. So here, ilagay natin mga seasoning natin. Okay? Peppercorn. Okay, paglagay tayo ng peppercorn yan. Tapos, ang bay leaf natin. Lagyan natin ng bay leaf. Siguro mga 5 o 6. Depende sa'yo. Sobrang dami. Lagyan natin ng beef bouillon. Okay, 1, 2, 3, 4, and 5. Madami kasi. Bakit? Malaking pot natin eh. Okay. So, yan. So, ngayon, maglalagay din ako ng fish sauce. Bahala kayo pa, maglagay ng fish sauce. Pero sabi ko nga sa iyo, ang asawa ko, ingat na ingat ako lagi kasi tinitingnan niya ako ng masama. Isang big spoon lang. Okay? Tapos mamaya, pagluto na, dagdagan mo na lang. Sa taste mo na lang yan. Okay? Yan. Okay. Medyo sorry, lagyan ko pa rin ng patis. Konti lang. Kasi usually nalagay ko yung 2. Okay, more. Tama na yan. So, yun. Kita mo to? Yan ang ating mga karne. Habang nagluluto tayo, lumalambot pa siya at dagdag ng lambot siya. Okay? So, ngayon, ang una ilagay natin is corn. Okay? Lagay ko na yung corn. Hindi ko nilagyan sa ganun kadami para may space naman tayo sa ibang vegetables. Okay? Kasi pag kumakain ka, dagdag ka corn mamaya. Pag konti na lang yung corn habang kumakain kayo. Okay? So, after a few minutes, balikan ko siya. Like siguro after 5 minutes, ilagay ko naman ang sweet kamote ko. Okay? I'll be back. Now, ilagay ko na yung kamote natin. Okay? Here, lagay ko na yung kamote ko. Yan. Kaya sinabi ko sa iyo, pag sisilbi ko to, pag mga tao galing Pilipinas, pagod na pagod, gutom na gutom, kumpleto na, sabaw, may karne pa. Okay, halo. Bigyan mo yan. Tapos, lagay ko na rin ang beans ko, green beans ko. Okay. Luto natin muna siya. Okay, mga few minutes, siguro mga 5 minutes again. Tapos, lagay ko na rin ang cabbage ko. Okay. Masarap yan. Look, did you see this? Okay. Habang kanina na naghihintay ako, tinatanggal ko na rin yung mga residue sa taas para wala talagang fats niya. Kaya, tinatanggal natin lahat ng mga fats yan, pero ang lasa, masarap na siya. Okay? Lasang-lasang yung mga karne. Okay? Yun. Sarap ulit. For a few minutes again, I'll be back. Okay, now, ready na tayo maglagay ng cabbage natin. Look at the color. It smells good. Okay, now ilagay ko na ang cabbage natin. Okay, this is the last vegetable. Tapos, tikman na lang natin after 5 minutes again. Okay, hanggang maluto itong cabbage natin.
Okay? So, I'll be back. Hi! Ready ng nilaga natin. Okay? Yes, let me see. Look at this! It looks good! Okay, did you see the vibrant colors of the vegetables that we have here? Okay, now, ano na natin? Tikman na natin to, okay? Yan, let me see. Look at this! Wow, we have the ribs, we have the corn here, we have the cabbage and the beans. Wow, kumpletong-kumpleto. Ang sabaw. Yan. Let me try this. Okay. Lasang-lasang beef talaga. Saka yung vegetables. Ang sarap nito. Okay. Thank you for watching my video. Okay, makikita mo ang recipe at the end of my video. And if you have any questions, let me know. Mag-message ka na lang sa akin. Okay? Abangan mo more videos ko. Thank you for watching. Bye!